Hi guys! Welcome back sa Luto at Negosyo! Ngayong araw na to ay gagawa tayo ng meatball soup with miswa at patola. Tara na, simulan na natin! Itong recipe na to ay sobrang dali at kayang-kaya niyong gawin sa bahay, pampainit, pangmerienda at panggabihan ay pwedeng-pwede na. Ang unang gagawin ay maglalagay tayo ng salt and pepper sa ating giniling at 2 itlog. Haluin nyo lang mabuti. Pagkatapos, ibilog-bilog nyo lang hanggang sa mag-form ng bola. Repeat procedure hanggang sa maubos ang ating giniling. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. Una, magpapainit tayo ng mantika. And then, ilagay na natin ang ating bola-bola. Make sure lang na medium heat lang ang ating apoy para hindi agad masunog ang ating bola-bola. Baliktarin nyo lang. At yung mga luto na, hanguin at iset aside nyo lamang. Repeat procedure. Ubusin lang natin ng mga natitira nating bola-bola. Sobrang simple ng recipe na to, talagang kayang-kaya niyong gawin at home. Ayan na siya. Set aside muna natin ang ating mga bola-bola. And then mag-isa tayo ng ating sibuyas. Isunod natin ang ating bawang. And then, ibalik natin ang ating pinritong bola-bola. Mag-add kayo ng tubig. Yung exact measurement, ilalagay na lang natin sa description box para alam nyo kung ano yung sukat na ginagamit ko. Then, mag-add kayo ng Knorr Cubes. Pakuluan. Pag kumulo na, ilagay na natin ang ating miswa. Ito, sobrang dali lang matapos. Sobrang dali lang talagang siya maluto. Then, mag-add pa kayo ng tubig kasi kumakapal or nag-expand pa ang ating miswa. Pakuluan for a few minutes. Pagkakulo, ilagay na natin ang ating patola.
Then mag-add kayo ng patis, pampalasa, at pepper. Pakuluan natin for a few minutes at ready na to siya to serve. Di ba napakasimple lang ng ating recipe? Ito na ang ating meatball soup with miswa at patola. Enjoy! Mmm!